Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Miel. 2 taon na ang nakakalipas simula nang mapakinggan ko kayo sa podcast. Natapos ko na nga ang lahat ng episodes ninyo at dahil marami akong natutunan, naisip ko din na sumulat at humingi ng payo. Lumaki akong sanay sa maraming tao. Palakaibigan kasi si nanay kaya madalas may bisita sa bahay. Ka-churchmates, kamag-anak at kung sino-sinong kaibigan. Minsan sa bahay panandali ang tumitira yung mga kamag-anak namin galing probinsya. Kahit nga yung best friend ko, nakitira din sa amin minsan. Natahimik ang bahay namin nang maghiwalay ang mga magulang ko. Umuwi naman si mama 1 beses 1 buwan at nasa amin ang 2 to 3 days. Tinataon niya lang na wala si Papa, na noon na may nagsistay in sa trabaho at lingguhan na lang kung umuwi. May trabaho na din ang kuya ko kaya madalas ako na lang at ang aso ang naiiwan sa bahay. Nagka-boyfriend po ako pagdating ng senior high. 2 taon na kami nang mahuli kong may babae sa mismong bahay nila. Sinubukan ko pang magpakamartir pero hindi ko din kinaya kaya bumitaw ako. Broken-hearted pa ako nang malaman ko na yung pinsan ko na pinagkakatiwalaan ko ng lahat ng sikreto ko, sinabi lahat sa nanay ko. Lalo tuloy nagkaroon ng lamat ang relasyon namin ng nanay. Yung best friend ko, biglang nag-asawa. Hindi ko alam kung anong dahilan pero lahat ng mga taong malalapit sa akin, lumalayo, umaalis, nawawala sa buhay ko. Simula noon, nawala na ako ng ganang makisalamuha sa iba. Pakiramdam ko kapag napapalapit ako, lolokohin o di kaya iiwan din ako. Natatakot naman akong maiwan ulit sa ere. Tama po ba ako tambalan? Tama po ba na taasan ko yung wall ko pagdating sa ibang tao? Tama lang po ba na wag ako magtiwala agad sa iba at umiwas na lang bago nila ako iwan? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Miel. Hi sa'yo, Miel. Itanong natin lahat ng mga tanong mo kay Chris Chuper. Kasi ako kasi yung tipo ng taong hindi masyadong naglalagay ng walls eh. Mm-hmm. So, madali ano ako. ba yung wall na sinasabi Hindi, madali ako Pader ba to? Oo, pader. Pader, invisible wall. In this invisible wall. Alam niyo pa po yung kantang yun? 80s. Okay, anyways. So, hindi ako mahilig maglagay ng wall. Medyo madali ako mag-open up sa ibang tao. Madali din naman, I think, akong kausapin. So, wala masyadong walls. Kaya hindi ako masyadong relate sa walling. Walling lang alam ko. Yung drama-dramang walling. Yan kabisado ni partner. Oo, dahil alam mo na, dramatista, gano'n. Hindi ko nga alam kung ba't hindi ako kinukuha sa Dear Love.
Hindi dramatista ng taon to, dramatista ng dekada. Correct. Na of the new millennium. Ganon. Oo. So, yun, kaya hindi ako masyadong kasi siguro kung meron akong wall na ginawa dati nung parang yung bago ko na-meet yung pinakasalan ko na now, yung parang bigla ko naisip na, lahat na lang talaga na lalaki lolokohin ako kasi hanggang sa kahuli-hulihan naloko po ako eh. Pero saglit lang. Nung nakakita rin ulit ako ng pogi, go love tayo ulit. Ganon. Hindi pwedeng mapagod na umibig ulit kahit niloko ng maraming beses. Parang ganun, parang nagkaroon ng kaunting phobia pero ilang weeks lang yung phobia. Hindi na panindigan. Hindi kinaya. Pagkatapos noon, huwag na tayong ganyan. Mahilig naman tayong umibig. Kaya, ang tanongin natin ay si partner, si Chris Chuper, na hindi mahilig sa walling, pero maraming walls. Yan, Pinalo ko pa yung Great Wall of China. Kasi sa taas ng wall ko. Ang tawag, sinabi mo sa sarili mo, partner, hindi ka introvert. Basta, hindi lang introvert, yung, yung parang may feeling ka na yung tao, mapagduda po siya. Yan, diba? cynical akong tao. Inverter ako. Inverter ka? Okay, sige. Ayaw mo ng introvert, inverter na lang. Inverter ka na lang. Sige. Diba? Mas common yan. Ganun. No? Totoo yun, cynical ako sa maraming tao. Meaning, I'm not too trusting. Hindi talaga ako madaling nagtitiwala sa mga tao. Mapagduda ako sa madaling salita. And for me, most of the time, I find it very beneficial. Hindi ako nasasaktan sa mga ginagawa ng tao kasi meron nga akong wall. Kumbaga hindi ako nag-establish kaagad ng attachment sa tao. Kasi pag nag-establish ka agad ng attachment sa tao, darating talaga yung time, sadya or hindi sadya, aalis sila, sasaktan ka nila, ibibetray ka nila. So never ka bang nag-put down ng wall to anyone? Depende. Oo. Sa ngayon wala akong maisip pero feeling ko sa akin lang, this is something very favorable to me. Para sa'yo. Oo, yung maglagay ka talaga ng wall. Kesa naman yung kumbaga parang ito ay yung invisible defense mechanism. Invisible shield. Kumbaga ito yung antibiotic mo. Parang gano'n. Hindi, parang gano'n, di ba? May sarili akong vaccine. Na pagka kinagat ako ng asong may rabies, hindi ako masyadong matataranta kasi feeling ko protected ako. Parang gano'n. With that invisible shield. So would you suggest na gano'n na lang din ang gawin ni Miel? Depende sa personality mo kasi may mga taong pwedeng gawin yan pero hindi kayang panindigan. Like me. Ilang linggo lang tinagal ng nagka-phobia ako sa mga lalaki. Ayoko nang magmahal. Hindi na pwede, hindi na ako magtitiwala kanino man pero nakakita lang ng pogi, naglaway na. 3.5 weeks later, tumaba po ako. Bakit? Kinain ko po lahat ng sinabi ko. Nakakalurking. Kasi kung hindi mo lang din kayang panindigan, wag na lang. Kasi ikaw din yung mahihirapan. Ikaw din mismo yung madidisappoint sa sarili mong aksyon. Diba? So, depende yan sa personality mo. Try mo ring i-assess. Baka naman nag-overthink ka lang. Maaaring hindi ka naman talaga iniwanan ng maraming tao eh. Feeling mo lang yan. Kung may umalis na 2 o 3, nandiyan pa yung 10, hindi mo lang pinansin. Feeling ko nga ang dami niyang iniisip. Yung mga pinsan niya. Parang yung habang binabasa ko nga yung kwento, iniisip ko na kagad, ano ba yung alin bang problema yung gusto nating atakihin dito? Yun yung nasa utak ko agad. Kasi yung bang pag-alis ni nanay, yung bang weekly lang umuwi si tatay, yung bang best friend mo na splinok yung mga sikreto mo kay nanay, yung bang pinsan mo na nakatira sa ang daming or parang in-establish niya lang yung mga characters na yun to prove na meron silang ginawa to hurt you. Okay. Well, ang gusto lang naming sabihin, this will not be the last time na masasaktan ka. Correct. Yun talaga yun. So kung mahinang nila lang at hindi magpapakatibay, lagi na lang, lulukuhin nila ako lahat. Ganyan na. Walang mangyayari sa'yo. Hindi malulungkot ka talaga. Feeling mo kawawa ka. Correct. Feeling mo lagi kang iniiwan. Kasi yung mga nakita mo, yung mga na-experience mo, for me, this normally happens. Diba? Yung nangyayari betrayal. Talaga. Kasi may mga tao talaga hindi man nila sadya. Diba? Masasaktan tayo eh. Na parang, umalis siya ng ganun. May dahilan naman yung pag-alis niya. Diba? Hindi kanya laging ipaprioritize. Yung sinabi niya nga, promise, hindi ka iiwan, umalis din. Kasi nalungkot yung mga pinagpromisan ngayon, tapos iniwan. Ba't ka tumatawa? Grabe ka. Ganyan ang katindi yung wall mo.
na natatawa ka sa kanila. Ganon. Bigla Bigla nag-emote. Parang, ako yun na. Oo nga, no? Oo, ako yun na. Nag-promise siya sa akin, di niya ako iiwan. Tapos iniwan niya rin ako. Yun na-imagine ko kasi yung transition ng mukha nila, nakangiti kanina. Correct. Di ba Tapos bigla natatawa? naalala Correct. nila, nalulungkot na sila ngayon. Hindi yun na-imagine ko. Parang, kanina si Miel lang yung usapan, bakit ako na yung tinira? Bakit ako na yung bakit ako na yung topic tambalan? Ganon. Kasi nga, sabi nga ni partner, it's normal. Mangyayari talaga yan. And kaya ka nasasaktan. Nasasaktan ka kasi these are people that you love. Yes. Oo, hindi ka naman may expectation ka kasi. Correct. Hindi ka naman masasaktan kung halimbawa wala lang yan, mga one time, two times mo lang na encounter o kaya wala lang sila sa buhay mo. Hindi ka maapektuhan masyado niya, kaya lang mahal mo eh. Totoo. Nag-invest ka ng feelings, emotions, ganyan, nag-trust ka. Ganun. Alam nyo, ako, ang tingin ko talaga, lahat tayo aalis eh. Lahat ng mga nakakasalamuhan natin lahat dito. Lahat ng mga together aalis. ngayon. Lahat ng mga nag-walling din. Lahat ng mga jowang masaya ngayon. Nalungkot. Kasi na-realize yung katotohanan na pwede talagang may umalis in whatever form, Yes. ha? Diba, pwedeng umalis kasi may third party, umalis kasi nag-fall out of love. Umalis kasi magiging OFW. Correct, totoo. Umalis kasi may pupuntahan lang sa Pasig. Tama, di ba? Akala mo forever kayo? Hindi! Aalis din yan. Magiinuman yan sa Pasig mamaya. Iiwanan ka rin niya. Truth. Hindi 24 hours lagi kayong magkasama. Hindi, ang worst pa, isa sa mga pwedeng umalis kasi kailangan ng kukunin na kagad, nasa kabilang buhay na, 'di ba? So, meron aalis talaga. Totoo 'yun. It will happen. Ganun. Kaya nga lagi natin sinasabi, i-enjoy mo yung presence niya kasi pasasaan pa hindi tayo sure. 'Di ba? Kaya nga yung everyday na kasama natin yung ating loved ones, i-express natin yung nararamdaman. Maximize natin yung day natin with that person kasi anything can happen. Totoo, sa isang iglap pwede siyang mawala. Sa anumang dahilan. 'Di ba? Kahit yung kasimple-simple hanga, aalis lang yan kasi may lakad sila ng tropa mamaya. 'Di ba? Form of pag-alis din 'yun eh. Mabababaw lang pero yung sinasabi din natin, yung worst dito, yung mga umalis because of death. Ito yung mga wala ng balikan. Yun. Mangyayari. So, kailangan lang tibayan mo yung sarili mo. Kung para, tama nga si partner, it depends on your personality, diba? Kung kaya mong, kasi sabi nga ni partner, it's beneficial for him. And I think also na pwede. Kasi ako madali ako umiyak kasi nasasaktan lagi ako sa lahat ng bagay. Kasi Kaya lagi kang may attachment. Oo. Ako, I can let go of attachment ikaw ganun. easily. So, parang in a way nga, it's both a strength and a weakness. For me kasi strength siya. Kasi hindi ka ganun eh. Parang hindi ganun yung masasaktan. Kaya ako partner, hindi na ako nanonood ng K-drama. Kasi na-attach ka. Na-attach ako sa bida. Hindi ka naman kasali doon. Totoo, na-attach talaga ako dun sa leading man. Na parang, basta nakaka-attach siya. Ganun. Well, lahat ng mga nanonood ng K-drama, they can relate to this. Diba? So, ako, ayoko na ng ganung attachment na hindi na ako nakaka-work. Alam mo yun? Yung mga ganon. So, kailangan mo lang ibalanse yon. Kasi kung halimbawa, Miel, katulad mo, ako na mahilig magmahal, open sa mga tao, ganyan. Pwede, yung mga walls, pwede naman talagang i-establish yan para lang for your protection, 'di ba? Yung pwede namang gawin. Pwede mo ring gawin yung kay partner na talagang may wall ako sa lahat. Lahat ng mga taong posibleng lumapit sa buhay ko, pwede akong saktan neto. Kaya mag-wall na ako lahat. So what is your personality? Saan ka doon? Depende sa iyo. Ikaw ang makakasagot niyan. Yung simpleng idea na kunyari meron kang alagang aso ngayon. Syempre ayaw mo pala partner kasi bilang dog lover, animal lover. Wala ka bang ganong attachment sa dogs? Emotionally attached sa aso. Kaya lang ready akong tanggapin na mawawala din siya in time. 'Di ba? Ganon kasi yung mga asong alaga mo ngayon nakikinig ngayon. Nagtampo na sila. Kanina tumatahol sila dahil naririnig hindi na sila excited na umuwi ako mamaya. Ayaw na kasi ready mo silang i-let go. Yan din yung rason kung bakit ayoko na ng pet sana eh. Yun na din. Kasi naranasan ko ng maging attached sa isang pet. Ang sakit talaga sa puso. Masakit yun. Ako, pagdadaanan ko rin yun. For sure, na talagang malulungkot. Kahit naman sino eh. Kumbaga, hindi lang sa hayop, pati sa mga tao. Kunyari, meron akong pinaglaanan ng panahon, ng oras at ng pagmamahal. Tapos umalis yung taong yun. Siyempre, masasaktan din ako. Kaya lang, mas madali ko na siyang mamamanage ngayon kasi alam ko sa isip
isip ko, alam ko sa sarili ko na darating talaga yung pagkakataong yun at yun na nga, 'di ba? So madali ko siyang matatanggap, madali ako makaka-move forward. Kumpara sa isang sitwasyon na parang hangga't ngayon hindi mo pa rin natatanggap, hindi ba't ang tagal mag-move on? Yan. 'Di ba? Yun yung sinasabi natin. Pag nasa isip mo na siya, yung pag-alis ng isang tao, yung idea o yung quotation that people come and go, kapag nagpaikot-ikot lang siya sa isip mo, mas madali yung acceptance. If the time comes that these people will go. 'Di ba? Pag hindi sumasagi sa isip mo yon na gagawa ka pa rin ng paraan, hindi baka naman may chance pa, mas mahihirapan ka mag-move forward. Mas mahihirapan ka mag-move on. Again, this will all depend on your personality. That's diba? true. Diba? Pero I think whatever it is, putting up a wall or not putting up a wall, magwo-walling, 'di ba? Wall climbing, lahat na, 'di ba? Wallpaper. Correct. 'Di ba? Ang pinaka-importante lang talaga is to enjoy, maximize your experience every time with people around you. Correct, Ako correct. dun ko na lang gustong i-pick up kasi depende nga sa personalidad eh. Kung gusto mo mag-wall at to protect yourself, edi ikaw yan. Kung ayaw mo, edi wag. Basta ang mahalaga dito, wall or not, i-maximize natin yung presence ng mga tao sa buhay natin. Habang nandyan pa. Habang nandyan. Totoo Kasi yun. hindi naman po sa nananakot. Ano namang assurance hindi ko malulunok yung mic ngayon, di ba? At malagutan na talaga ako ng hininga. Di ba? Walang assurance eh. Yung taong gustong-gusto mong kasama ngayon, maaaring mamaya wala na. Correct. Diba? For whatever reason, not Correct. necessarily kukunin kagad ni Lord, 'di ba? So, Totoo yun. At yun ang katotohanan, correct. So, appreciate and appreciate. I-shoutout ko lang, partner, si Dr. Katrina Asuncion of Skinny Bay Aesthetic. Hi, Doc. Minsan lang to na katutok na eksaktong nasa radyo tayo. Hello, Doc. And hi kay Doc Pao of Skinny Bay Aesthetic and Wellness. So, ikaw, Kabisyo, ha? Carry mo yan. Yan, laban Diba? lang. Laban lang. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!